mga mare, subukan natin tong Kayako Kayamo soap dahil ang dami ko nang nakikita na nag-try nito at effective daw talaga. Noon pa man tiwala na talaga ako sa brandang Brilliant Skin dahil isa rin ako sa mga gumamit ng rejuvenating set nila. Isang box na nga itong in-order ko at may laman na itong 10 peraso at meron na rin silang kasamang stickers. And don't worry dahil available din ito sa single bar. Gustong gusto ko din yung amoy nito dahil hindi matapang, amoy sabon pang baby. Nakasanayan ko na nga rin mga mare na hati-hatiin ng sabon ko. Feeling ko kasi mas nakakatipid ako pag ganun eh. Kayo rin ba? Alam nyo ba dati talaga tamad ako maligo as in. Pero dahil dito sa sabon na ito, grabe, ang sipag ko na maligo. Char. Kita nyo naman sobrang foamy at ang sarap talaga niya ikuskus. At ito na nga siya after ko maligo. Syempre hindi naman yan magic. Kailangan tuloy-tuloy lang natin gagamitin. Kaya nga dinamihan ko na rin talaga yung order ko.